channel. So for today's video, we will be unboxing a plant meal that I got from Benguet. This is the package and it arrived kaninang umaga. Mga siguro 9 o'clock. So ngayon, nung umorder na ako, A-best na yung courier. So yung box LBC lang, pero ayan, nasa gilid. A-best na talaga yung courier. Kasi based sa mga nababasa ko, A-best is the best when it comes to plants. Sobrang bilis daw talaga. Ang naging problema ko lang kay A-best is medyo mahirap i-track yung package. Hindi masyadong mabilis katulad ni LBC na updated. But anyway, this was shipped nung Monday and I received it ngayong Wednesday. So 2 days lang siya in transit. So bubuksan na natin siya. So set yung binili ko guys. So last time kasi per piece lang. Mendoza lang yung binili ko. Ito guys, set siya 5 pieces and worth 1,500 yung isang set. This is how it looks like inside. Ang siya cardboard para siguro hindi ma-shake yung plants. Siyempre hindi naman natin alam paano i-handle yung cardboard ko. And tadaan! Ito na yung plants guys. Nakabalot siya. And ayan. So 5 pieces. So finally nabuksan ko na. Ito siya sa loob. So, 5 pieces yung set na nasaktuhan ko. Pero mostly, yung 1,500, 6 pieces siya. Tapos minsan 7. Sakto, ano bang pipiliin ko? So, unahin natin itong medyo manipis. Ayan. So, naka-tissue pa siya. Bukas. Okay, ito yung next. Wait, ito na muna. Ayan. So, I believe this is Echeveria Mocha Variegated. And the next one, I feeling ko si ano to. Ayan, si Marpin. Wow, grabe, ang daming leaves. Hala, sis, tingnan mo, ang daming leaves. Grabe, ang ganda. So, this is Echeveria or Graptoveria Marpin. Ilalagay ko na lang dito yung identification niya. Pero Marpin ang name nito. I'm not sure kung Graptoveria or Echeveria siya. Okay, so we're down to 2. Mas malaki to, so hindi ko alam anong uunahin ko. Siguro mas maliit na lang. Ayan. Sumisilip na guys. Nakakatuwa naman. Ang bigat. Grabe. Oh my God. Ang ganda-ganda niya. Look. Ang taba-taba. Ang laki-laki niya. And lastly, ito. Alam ko na kung ano to. Hindi talaga ako nagkamali ng seller. Look, sobrang ganda niya. So this is Echeveria Lilacina. I'm so sorry kung may ano. But this is Echeveria Lilacina. Ito pa yung tag. So yun guys, yun na lahat ng plants na nakuha ko. Again, my seller is Ma'am Stephanie Ramos. I'll try to put her link sa description box down below. Alam ko kailangan nyo siyang i-add para makita nyo yung mga binibenta niya. So, ipapahinga ko muna sila for at least a day and then tomorrow ilalagay ko na sila sa pot. But anyway, I hope
Bye!